Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama niyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, araw ho ng Martes ngayon, March 21, 2023. Kumusta ho kayo? Kumusta mga kababayan? Ayan pagkabilis-bilis ho ng panahon at ilang linggo na lamang para ho sa mga kababayan nating mananampalataya, yung mga Katoliko at yung observance ho natin ng Holy Week ay nalalapit na at syempre ho dito sa syudad ng San Fernando, Pampanga, alam naman natin na isa ho doon sa mga tradisyon taon-taon maliban na lamang nitong nakaraang 2 taon dahil nga nagkaroon ng COVID-19 pandemic ay yung pagsasagawa ho ng Maneldo. Ito ho yung iba't ibang tradisyon o yung tradisyon ng pagpipenitensya ng mga Fernandino. Tutukan ho ninyo sa CLTV 36 ang aming komprehensibong coverage ng Maneldo 2023. Yan po ang ihahatid namin sa inyo sa mga darating pong panahon. Ayan, darating na pong mga malaking balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Martes ng umaga. Agarang pagbibigay ng bayad danyos, panawagan ho ng Malaya Lola sa pamahalaan. PRO3, aminadong may kakulangan sa bilang ng mga pulis sa Pampanga. Senate Committee on Energy, iginiit na dapat mag-refund ang SFELAPCO sa mga consumer. 235 na insidente ng sunog na itala sa Central Luzon mula po nitong Enero 2023. At 10 kalahok nagpasiklaban sa Sirena ning Lara 2023. Kabalen, iginihit po ng Senate Committee on Energy sa pangunguna po ni Senator Raffy Tulfo na kailangang tumupad ang SFELAPCO sa naging atas ng Energy Regulatory Commission o ERC na magbigay ho ng refund sa kanilang mga consumer na nagkakahalaga ng 654 million pesos. Matatandaang sa desisyong inilabas ng ERC dito pong 3 ng Marso na kasaad na sumobra ang koleksyon ng generation charges ng SFELAPCO kung pagbabatayan po yung Distribution Utilities Load Weighted Average ng National Power Corporation mula Enero 2013 hanggang December 2020. Bukod ho dito, ipinagbabayad din ang SFELAPCO ng multang 21 million pesos dahil sa hindi nito pagsunod sa ERC regulation kung saan inimplementa umano ang Power Supply Agreement sa AP Renewables Incorporated kahit walang approval ng komisyon. Sa naging pahayag naman po ni SFELAPCO Senior Vice President at General Manager Jose Babes Lasatin sa Senado, hindi raw napunta sa kanila ang singil na sobra. Pass-through charges lamang daw ito o sila lamang daw ang nagkolekta. Ito raw ay napunta sa APRI. Ayon naman ho sa APRI, na ibayad ito sa wholesale electric spot market. Nabigyan naman ho ng 15 days ang SFELAPCO para sumagot o mag-file ng motion for reconsideration sa ERC. Meron ho sila hanggang March 28 dahil natanggap po nila ang nasabing ERC order dito pong 13 ng Marso. Kapag naman ho nag-lapse yung 15 days at hindi po sila sumagot, magiging final and executory na yung nasabing atas po ng ERC. Pero ayon ho sa SFELAPCO, sila raw ay magsusumite ng motion for reconsideration ngayong linggo. At kung ito po ay didesisyonan ng ERC na stay order, wala po silang magagawa kung hindi magtungo naman sa Court of Appeals at hanggang sa Korte Suprema para i-apela ho yung naging desisyon ng ERC. Ayon naman ho kay Senador Tulfo, delaying tactics daw ang ginagawa ng SFELAPCO dahil dekada-dekada raw ang posibleng abutin nito. Nakadepende rin ho ang magiging kahinatnan ng panawagang refund sa magiging hakbang po ng SFELAPCO sa mga darating na panahon. Kung sakali naman hong tumalima kaagad ang SFELAPCO at tuparin nga nila yung atas ho ng ERC at ang pakiusap ho ng Senado ay aabot naman ho sa 8 pesos hanggang 10 pesos kada kilowatt hour ang matatanggap na refund ng bawat kabahayan. Pakinggan ho natin ang pahayag
ng mga dumalo sa naturang Senate hearing. Kasama ho dyan si Ginoong Jose Babes Lasatin, ang Senior Vice President General Manager ng SFELAPCO. Nariyan din ho si Engineer Alvin Jones Ortega, ang hepe ng Energy Regulation Officer ng ERC. Ayun naman po doon sa bago nilang kontrata na in-enter naman po nila ng emergency supply agreement. So yun po yung pinakabagong kontrata nila. Yun So yung bagong kontrata, sang-ayon kayo doon? Yung sinisingil ngayon? Your Honor, yun naman pong bagong kontrata na yun, meron po siyang karapatan na i-enter yun based on the Certificate of Exemption naman po na binigay sa kanya ni Department of Energy para po mag-enter doon sa power supply agreement na yun, Your Honor. Yung pong charges po na po namin, hindi po kami ang sumingil po. Ito po ay sinigil sa amin ng mga generator at po ng market. Kaya paano po kasi, ito po ay inherent cost po doon sa pagtatransact po ng business po, ng negosyo po sa ano. Kaya po, wala man po napunta sa amin sa SFELAPCO, yung 650 million na yon. Kami lang po nagkolekta noon at binayad din po namin sa generator at sa market po sa WESM. Hindi po kami nagbenepisyo ni isang 5 po do sa ano po. Kami lang po ang nagkolekta para sa kanila. Sa iba pong balita, nananawagan ho ngayon ang mga natitirang miyembro ng Malaya Lolas sa pamahalaan na ibigay na ho yung kanilang reparation o yung bayad danyos. Ito po'y matapos maglabas ng desisyon ng United Nations na nabigo ang pamahalaan na tuparin ang mga obligasyon nito sa ilalim ho ng 1979 Convention on All Forms of Discrimination Against Women. Magbabalita po si JM De Jesus. Bagamat 90 anyos na ay sariwa pa rin sa alaala ni Lola Pilar Galang ang malabangungot na karanasan sa kamay ng mga sundalong Hapon noong World War II. Isa si Lola Pilar sa mga kababaihan na mula sa mapanikikan Davao, Pampanga na ginahasa ng mga sundalong Hapon sa Bahay na Pula. Isang grupo ang binuo nila na tinawag na Malaya Lolas. Sila Bandorin Balem. Peterero lalaki. Binatok daw eskwelahan, Abe-Abera la, saka Rod Silaban, saka Rod Dilocan. Di babae naman doon, mga katao lang ang mamamanahin. Tanda sa aro pa rin nanin ba? Kanano mo nga. Masakit yung telanan mo. Dito sa pulang bahay na ito na matatagpuan sa San Ildefonso, Bulacan, sa pilitang dinala at pinaglakad ang mga kababaihan na nagmula pa sa barangay Mapanikikan, Davao, Pampanga at ginawang comfort women. Ito ay matapos ang ginawang pagsalakay ng hubong Hapon noong November 23, 1944 na kung saan marami naman sa mga kalalakihan ang pinaslang at pinarusahan. 23 taon nang humingi ng tulong ang mga Malaya Lola sa gobyerno ng Pilipinas. Subalit hanggang ngayon ay hindi pa nagbibigay ng nararapat na bayad danyos para sa kanilang hirap na dinanas. 70 ang orihinal na miyembro ng Malaya Lolas, subalit 21 na lamang sa kanila ang natitirang buhay. Nito lamang March 8, inilabas ng United Nations Committee on the Elimination Against Women o UNCEDAW ang isang desisyon na nagsasabing na nabigo ang Pilipinas sa pagtupad ng mga obligasyon nito sa ilalim ng 1979 Convention on All Forms of Discrimination Against Women. Bigo rin daw ang ating gobyerno protektahan ng karapatan ng Malaya Lolas na nakaranas na patuloy na diskriminasyon. March 19 araw ng linggo nang tunguhin ni Attorney Virgie Suarez sa mga Malaya Lolas sa Candaba upang ipaliwanag ang nadidesisyon ng UNCEDAW. Si Suarez ang chairperson ng grupong Kaisa Ka at tumatayong legal counsel ng mga Malaya Lola. Para i-celebrate itong isang tagumpay na ito, para ipaliwanag sa Lola yung impact ng UNCEDAW resolution at nang sa ganun din, para din makapanawagan sila, malaman ko ano yung eksaktong iniisip nila at yung pakiramdam nila dito sa tagumpay na ito ng kaso ng Malaya Lola. Paliwanag ni Suarez, hindi pa tumanggap ng anumang reparasyon o bayad danyos mula sa gobyerno ng Pilipinas maging sa Japan ng mga Malaya Lola. Walang katotohanan na tumanggap na ang Malaya Lolas ng ano pa mang reparation mula sa ating gobyerno.
kahit pa mula sa Japan ay walang natatanggap ang ating Malaya lola. Yung sinasabi nila na Reparation Treaty, that's 1951, hindi yon dahil yon ay nakapatungkol lang sa structural damage, economic damage at hindi nung kasama ang pandarahas na inabot ng ating mga lola. Umaasa naman si Suarez na kikilalanin ng pamahalaan ang desisyon ng United Nations, lalo na ang Pilipinas sa isang state party o bahagi ng UN. Sana wag nang magtagal kasi matatanda na ang ating mga lola. Hindi para maghintay pa sila ng 6 months, hindi para maghintay pa ng taon. Again, the BBM administration can easily issue an executive order to that effect. Or certify a bill para kaagad-agad, may pondo kaagad at mabigyan agad ng tulong na pinansyal ang ating mga lola. Issue na executive resolution para matiyak kaagad ang medical health, psychological, di ba, counseling, papel ng mahalagang papel ang Department of Health. Sa pintong binuksan ng desisyon ng UNCEDAW ay hindi umuno namamatay ang pag-asa ng Malaya lolas. Ang kanila umunong laban ay laban din ng bawat kababaihan kontra sa pang-aabuso. Kami po'y nananawagan kaming Malaya lola sa inyo dahil po kami nahihirapan na. Matatanda na po kami, wala kaming panggastos, wala kaming pera. Kami po'y nananawagan na humihingi kami ng suporta sa inyo. Mahal naming Presidente Bongbong Marcos, kami po'y naglalakas loob na humihingi dahil po kami matatanda na. Kailangan po kami suporta na sa inyo, mga nanunungkulan dito sa buong Pilipinas. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho mga kabalen, mga kariyon, mag-iingat ho tayo sa sunog dahil usong-uso ho yan ngayon, lalo't-lalo na nandito po yung panahon ng tag-init. Sa Zambales ho, partikular na ho sa Barangay Palanginan, sa bayan ho ng Iba. Isang karinderya po ang tinupok ng apoy nito pong Lunes, March 20. Ayon ho sa mga residente, alas 10 ho ng umaga, kahapon nang sumiklab ang sunog na nagmula umano sa kisame ng gusali. Agad naman hong rumisponde ang mga bombero para apulahin ang sunog. Paalala po ng Bureau of Fire Protection sa ating mga kababayan, regular pong i-check ang mga appliances at yung electric wiring dahil madalas itong pagmulan ng sunog. Ayon pa sa BFP Region 3, narito po yung bilang ng mga fire incidents. Umabot na ho sa 235 yan sa buong rehiyon simula po noong Enero. At noong pong January, 83 yung naitalang sunog sa buong rehiyon. 85 naman nito pong Pebrero at 67 nito pong Marso as of March 19 ho yan. Sa kabuuan, 235 po ang bilang na yan. Kaya mga kabalen, mag-ingat ho tayo upang hindi mauwi sa wala o maabo yung ating mga ari-arian na ating pinaghirapan. Magbabalik po ang CLTV 36 Balitaan, atin to.
syudad ng San Fernando, Pampanga. Live na live po ito ngayong alas 10:30 ng umaga. Buka naman ng City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO. Mula po yan sa kanilang command center. Hello mga kapalin, yung pong nasa gawing, itaas muna tayo sa may gawing left side o kaliwa po ng inyong screen. Yan po ay gawin naman dyan sa may Dolores intersection. Nakabado ng Sibansan Avenue. Particular na ho yung CCTV camera sa tapat ho ng Victory Liner Bus Terminal. Ayan ho mga kabalin, yung nakikita ho ninyo mga sasakyan, dyan ho sa may upper left box, no? Dyan sa ating screen, yan ho'y mga patungo naman ng Mexico o di kaya naman sa NLEX. Yun naman hong sa itaas, gawing kanan, yan naman po ay kuha sa Magliman. Ito ho yung boundary ng Ciudad San Fernando at bayan ng Bacolor, Pampanga. Sa mga oras na ito ay medyo maluwag pa rin ang daloy ho ng trapiko dyan. Gawing ibaba naman ho tayo sa bandang kaliwa. Ito ho yung sa may St. Jude, yung hong nakikita ninyong kalsada sa gawing kanan ng screen na yan, ay yan ho yung Lazatin Boulevard at yun pong sa far left, ay yan po ay ang MacArthur Highway, no? Yung mga sasakyan ho na patungo dyan sa kaliwang bahagi, yan po ay patungo ng Angeles City, Sindalan del Rosario, yan. At ito hong sa ilalim naman, gawing kanan, ito ho'y kuha naman dyan sa may Capitol Boulevard, yung pong kalsada mula Lazatin Boulevard, patungo naman ng Capitol Boulevard at yun pong doon sa pagawi, doon sa may, sa taas ng screen na yun, ay going to Palawi ho yan at sa Cabalantian, sa Bacolor, Pampanga. Nung baluya po yung Lelot Bacolod, ayan, kaya tayo po yan. Maluwag pa ho yung daloy ng trapiko sa mga oras po na ito. Paalala ho sa mga motorista, mag-iingat, magbaon ng mahabang pasensya. At syempre ho, yung disiplina sa kalsada para maiwasan ang mga aberya. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. 18 barangay ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang nagdaos po nung tinatawag na Barangay Assembly nito pong weekend. Kabilang ho dito yung Barangay San Agustin na may bagong kapitan matapos pong tanggalin sa pwesto ng ombudsman ang kanilang dating pinuno. Yan po ang tinutukan ni Felix Barrios. Sabay-sabay na nagdaos ng Barangay Assembly ang 18 barangay sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sabado, March 18, alinsunod na rin sa Local Government Code of the Philippines. Dito po sa Barangay Assembly ay may SOBA naman po tayo na tinatawag of State of Barangay Address po natin na nire-report po na ating barangay kapitan sa kanya-kanya po mga barangay. So dito po, nagbibigay po ng ulat ang ating pong barangay kapitan regarding po sa mga nais na ipasagawa na kanila po mga proyekto at aktibidad sa nakaraan na 6 na buwan. Dito rin po ay nagbibigay po ng committee reports ang ating po mga barangay kagawad. So inaasahan po natin na makarinig po tayo ng ilang po mga ulat. Bukod sa pagbibigay ulat ng mga punong barangay, isa-isa ring naglahad ng kanilang mga accomplishments at plano sa kanilang komite ang mga barangay kagawad. Nabigyan din ng pagkakataon ang mga residente na iparating sa kanilang mga pinuno ang mga suliraning nararanasan nila sa kanilang mga barangay. Twice a year po, tuwing buwan po ng Marso at Oktubre, ay nagkakaroon po ng reporting na ginagawa ang barangay na atas po ng aming pong departamento ng Kagawaran ng Interior at Lokal na Pamahalaan. Isa sa mga barangay na nagdaos ng kanilang assembly ang San Agustin na may bagong kapitan sa katauhan ni Barangay Captain June Arsiga. Naluklok si Arsiga matapos hatulan ng guilty ng ombudsman sa kasong grave misconduct, simple dishonesty, at conduct prejudicial to the best interest of the service si dating Kapitan Regis Evaristo na naging dahilan ng kanyang pagkakatanggal sa pwesto. Kaya sa kanyang pagharap sa mga kabaryo, pagkakaisa ang hiningi ni Arsiga. Bata po, baluta mo po nung nanularet ng projects, ang pong daratap ang proyekto na isabihan mo po rin kayabe konsyal. Nung nanong makasanting, karang kaya katamong kabaryo. Sa upsa po, buri ko po itang unity.
Unity po bangkat tapi sopan ta po nung nano man yung problema kay katamong barangay. Pagkakaisa at paggalang sa naging desisyon ng ombudsman. Ito naman ang panawagan ni Kagawad Christopher Manlutak, isa sa mga naghain ng kaso laban kay Evaristo. Lakota na po yung hidwaan. Po? Kasi mega experience na mo po before. Adwaya Paksoning Council, senior citizen, health worker. Lakota na po. Lakota na. Ariyan tayo niling 6 months na maging masayata mo. Yan nung nano lamang po retang pepalwal ng review ning ombudsman, kaya po ita. Mig-review ya, binusisi norang ega na ganang dokumento, so, anya pong dumolya, ketang kayang analysis, yapi na po ita. Ala kami pong gewa na numan, nune detang irregularities na dapat akakit, ila po rang may present. Ne po. Matatanda ang nagsumiti na rin ng motion for reconsideration si Evaristo upang mag-request ng reversal sa nasabing desisyon ng ombudsman. Samantala, ayon naman sa kinatawan ng DILG sa siyudad ng San Fernando na si Jason Veran, hindi pa ito ang huling State of the Barangay address na gaganapin bago ang October 30 barangay at SK election. As of now po, dahil wala pa po tayong DILG Memorandum Circular po for the second semester of this year po, ay tinitreat pa rin po natin na ito po ay pangalawa sa huli po nila na State of Barangay Address po na ginagana po sa kanilang mga barangay assembly. Ako po si Philip Baos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa ibahong balita, pabor daw si Kapitan Igmedio Torres ng Barangay Concepcion, San Simon, Pampanga na mailagay sa area of concern ng PNP ang kanila pong lugar kasunod ho ng nalalapit naman o bunsod ho ng nalalapit naman na halalang pambarangay. Ayon ho kay Cap Torres, paboritong gawing escape route ang kanilang barangay ng mga masasamang loob dahil marami itong lusutan sa Bulacan at mga karatikong bayan dito sa Pampanga gaya na lamang ng Candaba at San Luis. Nakakabahala rin umano ang serye ng krimen na nangyayari sa kanilang lugar dahil ito pong nakalipas na buwan ng Pebrero ay tinambangan ng riding in tandem ang kanyahong pamangkin na negosyante at sa sektor ho ng agrikultura dyan ho sa may barangay Concepcion. Narito po ang pahayag ni Cap Torres. Pabor din po kami. Una, talagang ito, daanan ng mga nag-iiska pong gumagawa ng hindi maganda. Kamukha po nung nangyayari doon sa mga kababaryo ko pinatay doon sa gitna doon, yung sila John Salvador. Biglaan na lang. Sa ibahong balita, kinumpirma naman ni Pampanga 2nd District Board Member Maylene Pineda Cayabyab na posibleng magtuloy-tuloy ang kanilang medical mission at muli po itong iikot sa lalawigan. Narito pong report. Inihayag ni Pampanga 2nd District Board Member Maylene Pineda Cayabyab na ipagpapatuloy ng kanilang pamilya ang paghahatid ng libreng serbisyong medikal sa mga nangangailangang Kapampangan. Ito ang inanunsyo ng opisyal sa ginanap na kapihan ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter Biyernes, March 17. Batay sa datos, 14 na medical mission na ang naisagawa ng pamilya Pineda at aabot na sa halos 30,000 Kapampangan ang kanilang nabigyan ng atensyong medikal. Po sa medical mission, halos naikutan na po namin lahat po ng bayan na almost 2,000 po bawat ikot namin. Pero nakita po namin na hindi pa po sapat yun. So kung sino po yung hindi nasama doon sa programa po ni nanay at kailangan na pong ma-blood test, ma-check up, sila po ang hahanapin natin at babalik po kami doon sa mga bayan po. Na kahit naikutan na lang po namin sila, kung hindi pa rin po naserbisyohan po yung ilang tao doon, maaari pa rin po kami bumalik. Aabot naman sa higit 24,000 na katao ang nabigyan ng libreng salamin sa kanilang mga medical mission.
Karamihan sa mga ito ay pawang mga mag-aaral, mga guro at non-teaching personnel sa iba't ibang public elementary schools sa lalawigan. Maraming pong nagtatanong po sa akin na doon po sa libreng salamin. Yung pong sa high school, tinitingnan lang po namin kung pinag-uusapan lang po namin ano po ang na serbisyuhan na po namin sa elementary. So mag-antay lang po tayo. Pupunta po kami sa mga bayan po para naman po dun sa mga high school students and high school teachers and non-teaching personnel po. Tapos may nagtatanong rin pong college. Tingnan po natin, tapusin muna po natin yung high school. Sinagot naman ng bukalang paniniwala ng ilan na programa ng provincial government ang isinasagawang medical mission ng kanilang pamilya. Okay lang naman yun. Wala naman mong problema doon kung hindi po naiintindihan po ng ibang tao. At sinasabi naman po namin sa kanila na ang importante po, malaman din po nila na ito po ay serbisyo po namin sa probinsya, ni Gob. Kahit wala po si Gob doon, si Nanay, wala pong problema. Basta po yung pagtatrabaho po namin, kami pong apat sa pamilya po na nagsiservisyo sa Pampanga. Teamwork po kami. So, wala pong problema kung kala po nila sa Kapitolyo. Bilang chairperson ng Committee on Education, isa sa binibigyang pansin ngayon ni Pineda Cayabyab ang pagtutok sa mga paaralang hindi pa titulado. Isip ko po na tanungin po ang Department of Education, kamusta ba yung ating mga eskwelahan? Ito ba ay nakatitle na? Yung iba, donated nga pero hindi pa naaasikaso ang papeles hanggang inahabol na po ng mga heirs. So lahat po yan, pinapagather ko po lahat po ng data para po dun sa mga pamilya po na nag-donate po ang kanilang mga nakakatanda pong kanilang magulang o mga kamag-anak. Sana po pag-eskwelahan na, wag na po nating bawiin. 'Di ba? Tayo rin naman po makikinabang eh. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karehiyon, hindi dapat tumambay sa presinto ang mga pulis. Ito po ang utos ni Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang Director po ng Police Regional Office 3. Sa kanya hong pakikipagpulong sa mga alkalde sa Pampanga, inamin din ho ng opisyal na may kakulangan sa bilang ng mga alagad ng batas sa lalawigan. Narito pong detalye ng balitang yan. May kakulangan sa bilang ng mga pulis sa Pampanga. Batay ito sa assessment ng Pampanga Mayor's League na kanilang inihayag nitong Biyernes, March 17. Kaya ang hiling ng mga alkalde sa pamunuan ng Police Regional Office 3, dagdagan ng mga personnel hindi para mag-istasyon sa presinto, kundi upang magpatrolya sa mga kalsada. Kasi po yung bilang po ng aming mga kapulisan, kasi yung iba po natitira sa iba, no po, yung kasi po very recently, minsan na po, although nasisingipan lang paminsan-minsan, pero ngayon we're very grateful na talagang very active po yung mga kapulisan namin. Pero due to the limited po na bilang nila, syempre they can only do so much. So, pakiusap lang po sana namin kung pwede na
1:500 ang ideal na police to population ratio. Ayon na rin sa itinakda ng batas. Pero sa Pampanga, isang pulis lang ang nakatalaga sa kada 1,800 individual. Ayon kay Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., pinag-aaralan na niya ang paglilipat ng mga excess na personnel mula sa mga karatig lalawigan. Pagkakatanda ko, ang police to population ratio is around 1:1,300. 1:1,800. Totoo po yun. Samantalang yung Nueva Ecija, Tarlac at Aurora ay excess. Paliwanag pa ni Hidalgo, nakabase sa ranggo ng mga pulis kung saan sila poposisyon. Inihalimbawa nito ang mga patrolman officer na hindi umano dapat makita sa mga presinto, bagkus dapat ay nasa labas para magpatrolya. Pangalawa pong action ko, lahat po ng patrolman na nasa regional headquarters, pinakancel ko na rin yung detail nila. Ang policy ko ngayon, kung patrolman ka, you live by your rank. Patrol ka dapat. Ayon naman kay Police Colonel Levi Hope Basilio, ang direktor ng Pampanga Provincial Police Office, nakabase sa pangangailangan ang pagde-deploy nila ng tauhan sa kada munisipyo. Mas tinututukan daw ang mga maituturing na area of concern ngayong papalapit na ang halalan. Patuloy naman umano ang assessment para matukoy ang mga areas of concern sa rehiyon. Binabalanse lang natin sa ngayon. Pero pagdating ng additional personnel, may i-maintain ko natin yun. Pero kasi tayo sinusunod din bilang ng bawat class B, class A na municipality. And of course, yung sinasabi ni Sir na equitable yung kung talaga kung saan mas kailangan ng police natin. Doon tayo mag-a-adjust po. Samantala, batay sa datos ng National Police Commission Region 3, nasa Nueva Ecija ang pinakamalaking pwersa ng pulis sa Central Luzon na nasa higit 2,000. Sinundan ito ng Bulacan na may 1,900 police personnel. Nasa 13,000 naman ang bilang ng mga pulis sa buong rehiyon. Dito sa Region 3, ang binabantayan natin na uniform personnel ay 13,316 as of January 20. Kasi alam naman natin, medyo fluid, mabilis ang transfer ng mga ating kapulisan sa iba-ibang area. So, yun yung figure. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Arestado po ang isang street vendor sa isinagawang anti-illegal drug operation sa Barangay Kaduang Tete, Macabebe, Pampanga. Kinilala po ang suspect na si alias Kuting, 37 taong gulang. Nakabili po mula rito ang isang pusur buyer ng small size transparent plastic sachet na naglalaman ho ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga naman ng 500 piso. Nakumpiska rin ang isang brown coin purse na may humigit kumulang 0.4 grams ng shabu na umabot po ng mahigit 3,000 pisong halaga. Naharap po sa kasong paglabag sa Sections 5 and 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 si alias Kuting. Samantala, arestado naman po ang 2 drug dealers at 4 na iba pa sa isinagawang operasyon ng kapulisan sa Bulacan dito lamang kung linggo. 2 tulak ho ng droga ay nagmula sa bayan ng Giginto at Obando. Na-recover ho mula sa kanila yung 4 na sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 8,000 piso. Gayon din po yung ginamit na marked money. Humantong naman ho sa pagkakahuli ng 3 pang suspect sa magkakaibang krimen ang pagresponde ho ng mga otoridad sa City of San Jose del Monte at Angat. Sa Bulacan pa rin ho yan. Inihahanda na po yung mga kaukulang kasong isasampa laban sa mga suspect. Isa ho sa mga suspect na nadakip pala ay mula ho sa Pulilan ay nahaharap sa kasong panggagahasa. Sa
Sa syudad naman po ng Angeles, aabot po sa 340,000 pesos na halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska rin ho ng mga otoridad. Nakuha po ang 50 gramo ng hinihinalang shabu mula ho sa 2 suspect sa Barangay Pandan sa Natura pong lungsod. Kasong paglabag sa Sections 5 and 11 din ng Republic Act 9165 ang kahaharapin ho ng 2 suspect. Magbabalik po ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karehiyon, higit 500 duathlete mula po sa iba't ibang bahagi ng bansa ang lumahok sa Clark Duathlon Classics na ginanap po sa Clark, Pampanga nitong weekend. Ang mga eksena sa maaksyong sporting event ihahatid po sa atin ni JM De Jesus. Mula Baguio City ay dumayo pa sa Clark, Pampanga ang 45-year-old duathlete na di Marbella nitong weekend para sa 2023 Clark Duathlon Classic. Kwento niya sa CLTV 36 News, nito lamang pandemic, siya ay nahilig sa running at biking. Kasi after, yun ang benefit ng pandemic, doon ako natutong mag-bike and run after the pandemic kasi nga na work from home lagi. So doon ko naisip na maganda pala. Excited na excited si Marbella dahil makakasama niya ang mga taong pareho niya ng hilig. Excited. Actually, nakikita ko ang gaganda ng bike. Tapos, sa itsura pala nila, mga athletic talaga. So, I'm expecting na talagang elite na mga athletes natin. Isa lamang si Marbella sa higit 500 duathlete na tumungo sa Fontana Leisure Park linggo, March 19, para sa maaksyong duathlon. Ang duathlon ay isang athletic event na may running leg at cycling leg. Ayon kay Jumbo Tayag, ang race director ng Go Clark Sports and Events na siyang nag-organize sa Clark Duathlon Classic, nakadepende ang distansya na kailangan tapusin ng atleta sa kanyang sinalihan na kategorya. 5 kilometer yung sprint and then yung bike niya ay 20 kilometers. And then the third leg is the run again. Kaya duathlon po siya. Yung third leg po ay 2.5 kilometers. And then yung pong standard distance, double po nun. 10K run, 40K bike, and then 5K run. Para sa ilang finishers, pinakamahirap umano ang third leg ng race. Yung sa after bike run, yung last run. Kasi kakababa lang namin ng bike, so parang mabigat pa yung paa namin. Very fulfilling naman daw ang experience dahil nagbunga months of preparations ng mga duathlete. Mahirap yung course kasi uphill and dun sa bike namin, mahirap kasi walang gusto magdala. Kaya yun, naging banatan yung laro. Sobrang saya ko kasi junior elite ako and nag-third pa ako kasama yung mga teammates ko. Sa mga nais magsimula ng kanilang fitness journey at magkaroon ng active lifestyle, hindi pa huli ang lahat. Payo ni Coach Abe Tayag, isang duathlon and triathlon coach, consistency is the key. Doon sa mga gusto sumali, it's dapat maging consistent, no? Sa training, no? Or actually kino-consider na namin lifestyle to, hindi sport eh. It's what we do every day. It's either we run or bike every day, or we swim. So halos may ginagawa kami every day, no? So yung gustong sumali, we could guide you, no?
You can see us at Cycles and Brew. We meet there every day except Mondays. So we start about 6:15 a.m. every day. Isang triathlon event naman na nakatakdang idaos ng Go Clark Sports and Events sa April. Sa mga nais sumali, bisitahin lamang ang kanilang website na goclark.ph o ang kanilang official Facebook page na Go Clark Sports and Events para sa detalye. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Karihiyon, panahon na naman po ng mga kapistahan at muli naman hong masasaksihan ang pagrampa ng mga contestants sa iba't ibang pageants. Nauna na po riyan ang Barangay Lara sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. Isa ho sa mga aktibidad na kanilang inihanda bilang bahagi ng selebrasyon ng pista ng kanilang patron o yung patron saint na si Saint Joseph nito pong March 19 ay yung Sirena ning Lara 2023 kung saan 10 kalahok po ang nagpasiklaban. Layo naman nitong kilalanin at isulong ang kumpiyansa ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa nasabing barangay. Gayon din hong paghubog sa talento at talino ng mga kandidata upang sila ay magsilbing role models sa kanilang komunidad. Isa pong turismo sa may pinakamalaking ambag sa ekonomiya ng bansa. Kaugnay nito, isang training program ang ikinasa ng Department of Tourism o DOT upang mas mapaganda ho ang serbisyo ng mga tourism stakeholders. Ang ilan ho sa mga itinuturo o sa naturang programa ay ito pong 7 core values ng mga Pinoy. Ano-ano nga ba ang mga ito? Alamin ho natin sa ulat ni Liana Canilao. Sawadika sa Thailand, annyeonghaseyo sa South Korea, at irashaimase sa Japan. Ilan lamang ito sa mga pambungad na bati na nakatatak na tuwing bibisita sa mga nabanggit na bansa. At syempre, hindi magpapahuli ang mga Pinoy dyan. Mabuhay! Isa ang mabuting pagtanggap ng bisita sa mga kaugalian nating mga Pilipino na labis na kinagigiliwan ng mga turista, lokal man o dayuhan. Bukod dito, marami pang ibang katangian ng mga Pinoy na hinahangaan ng buong mundo gaya na lamang ng 7 core values na isinusulong ngayon ng Department of Tourism o DOT sa kanilang Filipino Brand of Service Excellence Program. Ito ang pagiging malikhain, makatao, makakalikasan, makabansa, masayahin, may bayanihan at may pag-asa. This program of the Department of Tourism, which is coined as Filipino Brand of Service Excellence, is actually a branding kind of program that will create a niche for the Filipinos in general. So this is our way of introducing who we are, welcoming our guests, and what emanates as our values that may be likened by our dear tourists. Kaugnay nito, isang training sa Filipino Brand of Service Excellence o FBSE ang isinagawa sa pagtutulungan ng City Tourism Office, Arts, Culture and Tourism Council ng San Fernando, Pampanga at Department of Tourism Region 3 nitong Lunes, March 20. Aktibong nakibahagi ang humigit kumulang 30 tourism-related establishments sa City of San Fernando sa nasabing programa. Magandang venue nito para sa amin dahil isa kami sa mga tourism stakeholders kung saan frontliners din kami within regard sa travel because we are a travel agency. So itong mga kamukha nito is kami na din yung parang binabaon din namin itong seminar and training na to
para mai-showcase no sa mga clients, sa mga travelers. Kasi dahil talagang isa ito sa mga naging buhay ng isang lugar kung saan ang tourism industry. So napakalaking impact nito para sa amin sa travel agency. Napakalaking tulong para sa atin kasi lalo na kaming nasa travel and tours, yung serbisyo na maibibigay namin aside from expectation nila na malampasan namin. Kasi una yung knowing your product and how do you handle your clients. Mas naiiwan sa kanila yon yung kanilang experience and yung personal touch mo sa kanila. Very important tong ating seminar ngayon. Sa pamamagitan ng FBSE program, inaasahang mapataas ang tourism revenue na makatutulong sa komunidad, rehiyon at sa buong bansa. Batay sa datos ng DOT, umabot sa 208 billion pesos ang kita ng tourism industry noong 2022. Taong 2013 nang simulan ng DOT ang pagbuo sa konsepto ng FBSE. Ito ay gumugol umano ng maraming oras upang maayos ang maging implementasyon nito. So, itong programang ito ay hindi lang parang madali ang na-conceptualize. In fact, this has been conceptualized, if I'm not mistaken, a decade ago. And there were a lot of consultations that were done. In fact, in the earlier times, when I was still a tourism officer, I was part of the conception as an expert who could probably share for what it is about the Filipino welcoming that makes it more appealing to our dear tourists. 100,000 tourism stakeholders umano ang target na maabot ng programa ng DOT. 6,250 sa mga ito ay manggagaling sa Central Luzon. We are really humbled because it's only March and we were able to train approximately 2,500 tourism stakeholders. Nauna nang naghatid ng free FBSE training ang DOT sa Clark International Airport sa ilang bahagi ng mga probinsya sa rehiyon at maging sa mga paaralan. I would really want to take this opportunity to invite all of the tourism sectors, lahat po ng pwedeng sumali because take advantage of this because this is a free program sponsored by the Department of Tourism. Makakatulong po ito para sa ating lahat, hindi lang po sa inyong organization, kung hindi para po sa ating probinsya, sa ating komunidad at of course sa ating bansang Pilipinas. Maraming salamat po at ingat po kayo. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa ngayon po ay wala na po ang hanging amihan o northeast monsoon at ang nakakaapekto po ngayon ay ang easterlies na naapektuhan po ang silangang bahagi ng ating bansa. Kaya naman po ang Metro Manila at malalabing bahagi ng bansa kasama na po dito ang Pampanga ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin na meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So inaasahan po na anytime po this week ay posible na pong i-terminate o officially i-deklara na po na dry season. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan dahil posible pong magkaroon tayo ng mainit na panahon o malinsangang panahon na dulot po ng easterlies. Salamat po. Yan mga kabalen, bago ako tuluyang magpaalam, bigyang daan muna ho natin ang ilang sagot ng mga netizens sa ating topic question of the day. Kakatamong question of the day, ano yung motivation mo, King Bie? Yan. Ba, napakalalim ng tanong, napaka-philosophical. At may mga sagot ba? Sabi ni Janine De Vera Robinson, of course, my family. Si Bernadette Martinez,
Patsya kakit ko laring pengari ko na apapasaya ko lalo kong mamomotivate na magobra at sumahop karela. Maganda kaya nga na kay Bernadette Martinez. Si Jojo, malapit na yung Biyernes. Parang pareho kami ni Jojo. Motivation mo sa buhay, Biyernes, weekend. Okay yan Jojo. Yan mga kabalen. Marami pa, meron pa. Ito, basahin natin. Okay, wala na. Mamaya ho. Abangan ho ninyo yung ilang pang mga kasagutan ng mga netizen. Kasama ko si Kuyang Jody Mercado sa Top Pick. Alas 12 ho yan ng tanghali. At syempre, makakakwentuhan po niya itong pinagmamalaki ng Central Luzon. Top 5 lang naman sa Medical Technologist Licensure Examination, si Steven Joseph Gambito. Yan ho ang magiging bisita. At syempre, kasama rin si Jackie Lind Talosig. Top 8 naman sa MedTech exam. Ayan, magagaling talaga yung mga karehiyon natin. Sila pong makakakwentuhan ni Kuyang Jody Mercado mamayang alas 12 ng tanghali sa Top Pick. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV News Team. Para po sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, TikTok at YouTube at CLTV36 Official. Yung CLTV News, meron din ho tayo at CLTV36 News sa Facebook. Yung Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Pwede rin ho kayong bumisita sa ating website www.cltv36.tv at mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para CLTV 36 Balitaan atin to.